Mapapalabang ka sa 14 ah. Sana all, di ba? Panoorin mo to. So, para sa mga mapapalaban sa 14, no? Nag-training ba kayo? Handa na ba kayo, di ba? Medyo nakaka-pressure ng konti yan. Kailan ka uling pinagbigyan? 3 weeks ago? 2 months ago, di ba? Malay mo, tonight is the night, di ba? Kaya kailangan handa ka, di ba? Nagtanong-tanong ako sa mga tsuhin-tsuhin, mga tatay-tatay dyan sa mga katabi nating iskinita, no? So, kung ano bang mga pagkain na kino-consider nila, mga pagkain Pilipino, no-consider nila na ano ba, pampagigil, pampagana. Yung parang gigil ka pero hindi mo gustong manakit. Alam mo yun, yung gusto mong parang gugustuhin mong basta yung mga kung tawagin ba ay aphrodisiac, di ba? Ito yung mga nakakalap ko. So unang sinabi nila sa akin ay ito, talaba. Talagang legit na pampagana daw. Lalo daw pag hilaw. Etits at bayag ng baka, di ba? Pampatigas naman daw to. Sumunod ito, balot, pampatigas daw ng tuhod. Hindi ko alam ba't kailangan tumigas yung tuhod. Tanga na, minamuay tayo nyo ba yung partner nyo? Ewan ko po. At ito, pinakahuli, ito pinakamatindi sa lahat. Akala ko hindi ako makakakuha nito eh. Pero po, kinonta ko pa si Ultraman para makakuha niyan. Isang klase ng igat, palos, eel, Murray eel ata ang tawag nila dito. Hindi yung Murray chicken products ha. Pero ito daw talaga ay, nilalangaw yung etits. Ito daw talaga ay proven and tested na pampagana talaga. Ako, hindi ko alam kasi, to be honest, no, meron kasi akong seafood guy. Yung seafood guy ko, na si GJ's Fresh Seafood, no, nagbebenta siya ng mga normal seafoods and high quality. Pero sabi ko sa kanya, Paps, pwede mo ba akong bigyan ng mga seafood na kakaiba dyan? Meron akong hinahanap na isa. Sabi ko, eto, kaya mo ba akong bigyan nito? Sabi niya, Paps, walang problema, hanapan natin. At eto nga, pucha, eto na siya, oh. Tara, subukan natin. Pucha, nakakatakot, gago. So, unang-una nating lulutuin ay ito, no? Basic, sweet and spicy. Yeah. Pero, Jerome, blip mo yung sasabihin ko yung salitan. I-blip mo kasi ayaw ng mga taong nakakarinig ng kahit sinusubo nila to o meron sila na ito. Ewan ko kung bakit, di ba? Pero meron tayo ditong ari ng baka, bat and balls, bargaho. Maraming klaseng tawag dito. Basta, yan. Alam nyo na yun. Pressure cooker. Lagyan natin yan dyan ng buo lang. Lalagyan natin ng pamintang buo, dahon ng laurel, syempre asin. At may pressure lang natin to. Again, depende sa pressure cooker nyo. Pero anywhere between 30 minutes to 1 hour. Check nyo na lang kung malambot na yung habang pinapalambot natin ang ating etits, no? Ayun, no, naririnig nyo. Pine-pressure cooker siya ngayon. Pwede natin simulan ang ating pangalawang pampatigas daw ng tuhod. Balot. At itong balot na to ay gagawin nating sisig, di ba? So, una muna, syempre, babalatan natin, tatanggalan natin ang bato. Make sure nyo lang na walang shell, ha? I mean, iba gusto crunchy na sisig. Pero po siya, kung crunchy nyo, manggagaling sa eggshell. Huwag naman ganun. After nating mabalatan at matanggal ang bato, ayun, may bato pa pala to. Uy, putik, kala ko malalaglag pa. Oops, may bato. After natin matchap ang ating balot, mag-chop naman tayo ng sibuyas. Medium dice lang. Basta yung pagsisig na sibuyas, alam nyo na yan eh. Kabisado nyo na yan. Kaya nandun na ako sa punto ng buhay ko na pag merong hindi magandang nangyayari o mangyayari sa buhay ko, pwede ko nalang sabihin na, content yan. Ninong, naplatan ka ng gulong sa gitna ng EDSA. Puta, content yan. Ninong, bigla ka nalang sinapak ng isang random na lalaki sa kalsada. Puta, na content yan. Ngayon, pwede nyo itong timplahan ng mga typical na nilalagay sa sisig. Sisig Maynila, alam nyo na yan. Nor seasoning. Konti lang. Kalamansi. Paminta, na halos wala na. Konting patis. Oops, konti lang. Crispy garlic. Siling haba. Kakamain ko ba ito? Tapos aanghang na naman ito pag umihi ako. Haluin nyo lang. Tapos, i-adjust nyo na lang yung lasa.
Kung nakukulangan pa kayo, lagyan nyo ng kalamansi pa, seasoning, patis, nasa sa inyo na yan. Nung, paano daw magtanggal ng ang sa kamay? Oh, lakiskis mo sa itlog mo. Yan na yun. Tapos mamaya natin isi-sizzling plate kapag kakainin na natin. Punta tayo sa pangatlo nating dish. Sabay-sabay kasi natin kakainin yan para pag sumipa, pucha sabay-sabay din. Parang one punch man yan pag sumipa yung mga epekto niya mga yan. 腕立て伏せ100回上体起こし100回スクワット100回 Talaba ang ikatlo nating dish, no? Simple lang gagawin natin dito. Ikikilaw lang natin, no? Siyempre, unang kailangan mong gawin dyan, himayin mo, tanggalin mo sa shell. Yung kakainin ng ganyan yan, di ba? So, tatakpan ko lang yung camera, tapos mahihimayin na lahat dyan, no? O, di ba? Ganun kabilis yun. No, tol. Walang edit-edit yun. Happy Valentine's Day. Ina mo. So sa ating nakahimay na talaba, ang kailangan lang naman talaga nito ay acid at konting alat. Acid natin, maglalagay tayo ng kalamansi. Kaya papapiga pa ako konti. Konting suka. Kung meron kayong timpladong suka, goods yun. Kung wala naman, okay din naman yung normal na suka. Pero ang lakas makapagpadali ng buhay nito kasi may luya na yan, may bawang na yan, alam mo yun. Di na ako maglalagay dito. Ang gagamitin mo sa lahat. Pamintang bagong dikdik, konting patis. Basically, kilawin na yan. So lahat na idadagdag natin dito sa point na to, ano na lang lahat to. Optional na lang. Meron tayong kamyas dito, dagdag asim lang. Isa pang masarap at optional na ingredient na magandang ilagay sa kahit anong kilawin, no? Talaba, tanigi, tuna, kahit ano, ay suha. Promise, masarap to. Kinamay mo lang yan, no? Siyempre, hindi nga akong magkamay. Dahan-dahan kasi pumuputok yung yung suha na yan So, kuha kayo ng chunks, yan, medyo malalaki. Kasi pagkagat mo dyan, sasabog sa bibig mo, yung matamis. Gusto mo yun, di ba? Dahil mo stock na pineapple Haluin nyo, and eto na yun. Eto na ang inyong kilawing talaba. Sa totoo lang, pwede kang magkilaw ng kung tawagin sa palengke dati, kilawing bangka. Like, suka and suka and asin. Hipon na kilawing bangka, kinilaw na hipon sa bangka ata tawag doon. Hipon, kinikilaw? Ang sarap. Pinatikim sa akin ng katabing pwesto natin dati. Talaga? Sarap. So, tikman nyo. Kung okay na sa inyo, di okay na. Lagay nyo sa ref kasi masarap to, malamig Tulad niya. Ang pang-apat na dish natin ay eto nga. Ang kalaban ni Ultraman na halimaw dagat, no? Ulitin ko, hindi ako marunong magluto nito. And ewan ko, puta kahit anong hayop o alien naman siguro ang bumagsak sa Pilipinas, gagataan at aadobohin So, ganoon ang gawin natin dito. Adobo sa gata. Alam mo yung balita dati, yung parang may endangered species. Malaking endangered species na nawash up dun sa isang shore. Kinain, ginataan. Di ba alam yun? Hindi. Ginataan. Okay, so siguro hindi natin lulutuin lahat. Puta, baka 5 taon akong malibog na ito pag niluto ko lahat. Siguro kuha lang tayo konti. Okay na ba to? Pero mga 4 weeks lang akong malibog na ito. Laki. Kinis niyan, no? Sarap naman yan. Ganda ng laman, O ito, Buong isda lang din pala yan. soli mo kay Ultraman. Hindi ko nga alam kung binabalatan ba to Ano pa't nabubuhay tayo kung di tayo mag-i-explore, no? So, lutuin na natin doon. Jerome, lagay mo yung apoy. Sisimula ang ating, igat, adobo sa gata. Adobo sa gatang Hindi ko talaga alam, ewan ko. Halimaw dagat na yung adobo sa gata. Sisimula yun sa bawang. Hindi pala. Sisimula pala yun sa oil of your choice and my choice is, alam nyo na yan. Lagyan nyo na ng bawang. Damihan nyo, mas maraming bawang, mas masarap. Pasensya na nga pala, yung giveaway natin medyo natatagaan, pero malapit na. Yung mga nanalo, antabay lang kayo. Bago masunog ang bawang nyo, ilagay nyo na ang inyong halimaw dagat. Ganyan ba magluto niyan? Pag kami namatay, kasi nakakalason pala to, it's been a good run, okay naman tayo. Pag nagisa nyo ng konti lang, pwede nyo ilagay yung gata. Yung iba naglalagay ng gata sa huli, it doesn't really matter kasi pagmamantikain din naman natin to Buko namin dito malambot I wonder how, I wonder why. Uy, vacancy Dami niyan, no? Dami talaga yan. Gata, mas maraming gata, mas masarap, diba? Diba, hinihilamos pa yan
Dito nyo na ilagay ang inyong adobo component, which is soy sauce. Diba? Suka, which is, ito na. Meron na kami nito eh. Diba? Konti lang, isa pa palang tip, no? Hindi magandang paglutuan ng acidic na pagkain ang wok. Yung iba, lalo yung mga carbon steel na wok, no? Nagre-react siya. So, kung gagamitin nyo to, tulad ng ginagawa ko, matigas ulo ko, konting acid lang, konting acid lang. Lalasa ba yan nung? Magre-react yung magre-react yung metal eh. Parang minsan maglalasang kalawang talaga. Hinaan na lang natin to, takpan natin, tapos check natin mamaya. Pag natuyo na, siguro luto na yun. So ang aming adobong igat ay malapit na masunog. Hindi naman nila matitikman yan. Tayo lang naman eh. No? Ayan naman, tapos sabihin natin masarap. Lalaki pa rin yung ano natin yan. After siguro mga 40 minutes, hindi ko alam isang oras, parang medyo okay na yung edits natin. So, chachapin ko lang to. Tapos gawin na natin spicy tite. Nahiwa na ang ating edits. Ayan ang yak bolso at itong kahabaan na edits. Siguro pinakita kasi baka maraming masaktan sa inyo. So, gagawin na natin siyang spicy edits. No? Kumuha lang kayo ng kahit anong gusto nyo. Ito talaga ang pinakamadali sa lahat. Kumuha ka na isang bote and chili garlic. Kahit anong brand. Ikaw gumawa. Di ba? Ito pinakamabilis eh. Buksan mo. Lagyan nyo ng Pang mayaman pala yung luto mo. Luto. tapos lagyan nyo ng brown sugar to taste. Boom, ang dami. Tapos kunting sabaw ng edits. Boom. Haluin nyo lang at hintayin yung kumulo. Okay, tapos meron tayo ditong, alam nyo na yan? Cornstarch and water mixture, no? Gamitin lang natin to para lumapot yung sauce natin. Pero kung masyado mamantika yung chili garlic nyo, kasi ibang chili garlic nakababad sa mantika tulad itong ginamit namin, at naglagay pa kami ng sabaw ng edits na may mantika rin, malamang magdadagdag pa kayo ng tubig dito kasi kailangan natin na tama ang concentration ng mantika at tubig para yung starch. Ang starch kasi hindi naman kumakapit yan sa sa mantika, sa tubig lang kakapit yan. So, maghihiwalay yung parang mangyari may sarsa kang makapal dito tapos yung mantika nasa taas. Ganyan ang patis. Babash ka na naman dyan. Okay lang. Yan nagpapangat sa atin. Sabi nga ni Kong, ako'y saranggola. Pilahin pababa, lalong tumataas. Tama. Diba? Pag okay na sa inyo yung timpla, lagay nyo na ang inyong edits. Ano? Yan. Okay, so pag kumulo, yan na yun. Yan na ang ating spicy edits. Spicy basta. So, syempre, no, may pagkain tayong masarap na pampagana. Dapat meron din tayong somewhat beneficial na inumin na may, may tulong, may benefit sa gagawin mo sa 14. Syempre, pineapple juice. Diba? Alam mo na yan. Tapos, anong katambal ng pineapple juice? Kusod nga natin. Snow bear, pare. Ngayon, kung di mo naiintindihan, consider yourself lucky na lang. Pero, gagawa tayo ng, paano ko ba sasabihin to? Pineapple and snow bear smoothie. Ubusin ko tong pineapple juice na to. Salamat Del Monte sa ambag nyo sa society. Siyempre kailangan natin ng pineapple juice, no? At lalagay natin dito sa ating blender. Tansya-tansya na lang. Ubusin mo rin naman lahat yan, eh. Tapos, 15 snow bear. Pag hindi pa lumamig, putaywan ko na lang. Natotoo lang kailangan mag-blender ng candy. So, Sana di masira ang blender. oo, kakapagawa lang yan eh. iPhone! Tahan lupit ka, tingnan mo. Sige nga. Gagawin masarap. Asuka lang kulang. Timpla lang kulang. O, ditagdagan natin kasi lalagyan pa natin ng yelo to eh. Pwede siguro, imbis na snowbear, paypakwa na lang. Oo. Para liquid na. Oo, actually. Ang gagaling pa ubo mo dun. Ang galing pa ubo mo. Snowbear and pineapple smoothie, pre. Pampatamis at pampalamig. Jerome, sensor mo to. Putang ina, ulo ng talaga yan, no? Mga herbs. Spicy edits. Jerome, Jerome, sensor mo nga yun. Kalawit yung ulo, ang puta. Sumunod ay ang ating, talaba. Kilawing talaba, no? Usang natin. Medyo mukha lang siyang boring. So, kukulayan natin ng konti. Natin sibuyas na pula. Tapos sili na berde. Konting halo lang. O lubog-lubog lang. Panginuman yan, no? Panginuman talaga to. Tapos konting pula.
Wala, medyo buhay yung kulay niya. Saka buhay din ang diwa niyo mamaya. Kilawing talaba. Marunong ko rin pala magluto ng ibang pulutan. No? Marunong akong magluto ng hilaw. Yun. Next ay ang ating adobong igat sa gata. Kasya kaya to. Tayo na, overflow. Wait lang, tatapon. Kalain mo hindi tumapon. Punta na, gumapaw nagigil yan pag inuubos mo yan. And finally, ang ating, anong sisig yan? Balut sisig. Chicken oil. Yes. Spring onion, sakto lang pala yun, no? So, kainin natin lahat to at daan na tayo sa gera. Okay, so eto na ang ating mga pagkain na medyo makakapag-increase ng iyong kagalingan. Performance enhancing foods, ika nga nila, diba? Sisimula tayo dito sa ating balot sisig. Balot sisig, no? Ang balot masarap. Ang sisig masarap. So, sobrang daming klaseng sisig na ginawa na natin dito sa channel na to. Parang di ka na talaga mabibigla eh. Parang ngayon ang dating eh. Ang sisig dito sa atin, parang timpla na lang. Alam mo yun? Parang timpla na lang siya, tapos pwede mong gamitan ng kahit anong karne. Good to. Okay to. Next, itong ating, ano to? Talaba. Kilawing talaba, no? Na merong pomelo, suha, and kung ano-anong stuff. Basta good quality ang talaba nyo kasi. Pwede nyo kainin ng hilaw yan eh. Tapos sobrang laking bagay nung pomelo. Tamis eh. Next ang ating spicy edits. Tumuro tayo sa bayag. Strip ko yun eh. Wait a minute. Etong klase na sarsa na to, ginamit na natin to dati saan ba? Sa hipon ba yon? Nakalimutan ko eh. Basta may alimango ata. Hindi ko alam. Alimango ata. Tapos, same na same yung lasa niya. Pinalitan lang natin ng protina. Nakagawa ka ng totally different dish. Katulad din ito, alam mo yun, yung concept, yung sarsa, yung general na timpla, pinalitan mo lang ng protina, nakagawa ka ng ibang pagkain, di ba? So, ganun dapat ang mindset natin pag gumagawa tayo ng mga bagong shit. Technically, hindi bago yan. Alam mo yun, kumuha ka ng component to, pinaghalo mo. Diba? Bago talaga, pwede ka mag-try. Yun, oo. Bago tayo mag-proceed dito, try muna natin ang ating pineapple and snowbear smoothie. Ang dami ng snowbear. So, Ang malamig siya pero parang siyang yelo pero lamig pa rin. So, try na naman natin ngayon yung huli nating dish, yung kalaban ni Ultraman. So, feeling ko, masarap siyang tamisan ng konti. Okay siya, okay. Medyo malapit talaga siya sa karne. Para siyang baboy talaga. Sobrang okay nito. Parang wala naman nangyari. wala ka, Ang ganun lang. Ito, try mo. Uy, ano to? Man of Steel? Ano to, pampatigas ng burat? Chewable. Kamis kami yung parang candy nung araw, yung parang powder. Okay ka lang, no? Nangangatak ka. Okay lang ako. Share lang ako saglit. So mga inaanak, no, kung interesado kayong magpangat ng mahabang lamesa na hindi gumagamit ng kamay at pa, subukan natin itong, Man of Steel. Mas mura at mas extreme kaysa sa iba. Sorry, di ko talaga kami dati. 100% ang lakas at walang headache. Hindi pa masakit ulo ko. 2 to 3 days ang tinatagal ng effect. Dalawa hanggang 3 araw? 2 to 3 days. Walang tulugan. Tama ba to? Baka 2 to 3 hours. Hindi, 2 to 3 2 to days? 3 days, ma-hospital ka na nun. Gago. Sa araw ng Valentine's. At dahil malapit na nga ang Valentine's and kailangan nyong mag-perform. Sa beses na kayo mag-perform sa taon, so galingan nyo na, no? 25% off tayo ngayon sa Mercury, sa Lazada, kay Dalisay, kahit saang sari-sari store, kahit saang tindahan nyo. Mabibili ang Man of Steel, 25% off, no? Dahil doon, ilike and i-share nyo na ilang page na. Tama ba? Hindi. Dahil doon, i-like and follow nyo na rin ang mga social media nila, ang Facebook page nila, di ba?
Malay nyo, maging sing tigas ko kayo. Malay nyo lang. Nung dali, nangangawit, nangangalay na ako, nanginginig na rin ako. Kung siya akalain mo, endorser na tayo ngayon ng pampatigas. Ka-level na natin si Tulpo, gago. Shoutout pala sa'yo, no? Idol Rapi, no? Sana pag nareklamo ako at napunta sa programa mo, huwag niyong i-air.